today's video, nag-unbox ako ng Balikbayan box na na-receive ko from my sister in Saudi Arabia. So these are just mostly grocery items. Tatapusin ko lang yung pag-unbox ko, and then I love tuna. Forever fan ng tuna. So, lahat to siya tuna. Importante nito. Sa detergent. Piling siya isaksak lang. So, it's ano nito? Pwede ba to dito sa Pilipinas? Yeah, I think so. Pag galing naman ng Middle East, pwede naman dito. Usually. Yung sa lang, sa US ang mahirap. Kasi, asan yung tapo na yun? And then, let's check. Pardon guys, yung ba ako kainising ko lang. So, ito siya, merong sweat and condensed milk. So, magagamit ko sa pag-vlog ko. Meron din akong all-purpose cream. I have here mushrooms. And sweet corn. Pineapple. Oh. Madami akong fruit cocktails. I have cocktails. Yes. Ano ba yung na-open? Ano ito mga macaroni and I have mayonnaise. I love this kasi lalo na akong kakabahan ito. So, bali, ang gagawin ko dito sa mga coffee, papadala ko to sa, papadala ko yung iba sa, sa Mindanao. Try ko padala sa Mindanao, tapos yung iba pamimigay ko dito sa mga guards, sa maintenance, sa mga cleaners. At saka yung iba na nag-deliver sa akin ng water, lagi ko siyang binibigyan. Almost kada deliver niya, kung anong meron ako, binibigay ko, tinatry kong bigyan siya. And
then, macaroni. I love pasta. What's this? Yung luma na speaker. Sabi ng kapatid ko, huwag ko na daw itong i-unbox pag na ako mag-live. Wala lang. Gusto ko. Huwag ko lang i-video. Gusto ko lang. Ano ko siya? Tapos lang. Yung lang ko siya. Kasi hindi yung flour. Hindi flour natin. Pang-run flour mo. Patent flour. Ito sa patent flour. Kaya siguro masarap siya. What else? Ano yung hindi ko natin? I'm just thankful sa mga kapatid ko kasi lagi silang nagpapadala. And every time na nandito ako sa Pilipinas, still secret na meron. Hindi kasi nung dati nung kung ako naman nag-abroad, wala ako na ipadala na box. Kasi mag-ipon. Hindi ako mag-ipon ng box. Pero kasi ito mga kapatid ko. Okay. Tada! Face mask. Face mask. Face mask again. Oh, this is my favorite gloves. So this one is a cleansing one. So, gamit ko to siya kasi marami akong anik-anik. Ilalagay ko dito yung ko, pistachio. Meron pa akong nila-open. Ayoko na siyang i-open guys kasi sapatos siya. Sapatos. And hindi naman pwedeng magsuot ng mga arte-arte niyan ngayon. So wala nang arte-arte. So oh my god. So I'm so happy ngayon guys kasi ito cute niya panglinis ng I'm just so happy kasi mag-grocery dapat ako ngayon. So actually 2 days na to na nakatambak yung yung box. Hindi ko pa na-open kasi natatamad ako. And I'm just happy kasi meron akong mga gatas. Thankful kasi mga family ko nagpapadala sila ng supplies ko. Yung brother ko a few days ago sa Dubai, nag-send din siya ng LBC. Tapos a month before, last a few months ago din nagpadala din yung family ko sa US. So na-receive ko siya. Yes, mga April, pero hindi ko na siya na-unbox. Hindi ko na na-unbox yung laman kasi natamad ako. And this time, parang naisip ko, wala lang, gusto ko lang mag-unbox. And feel ko lang. Yung mahilig ako mag-unbox, kahit hindi ako marunong mag-unboxing video. Gusto ko lang yung may kinakalkal ako. And then, so kasi tawag nito, malilesan yung pag-grocery ko. Mabawasan. At saka, every time, kasi just thankful lang kasi we all know we face a lot of financial difficulties these days.
And I'm just blessed na kahit pa paano, I have family na nagsusupport sa akin. And they help me in ways na hindi ko alam kung paano ko susuklian. Kasi talagang almost everything binibigay nila sa akin. So, so ito pala, galing to dito, dinala to ng sister ko. Tapos ngayon bumalik siya ulit. So, oh my God, this is perfect. Kasi gusto to ng friend ko kasi every time na nandito siya, lagi siya nagsising along. So, pwede na akong mag-karaoke. Pwede na mag-karaoke, di ba? Maganda rin yung siyang content, no? For vlog. Kaso, walang boses. So, anyways, so I guess that's it, guys, for today. And thank you for staying with me. And I hope that I get to see you again on my next video. Thank you. Stay safe. Bye.